dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Good morning mga bro and sis, at welcome po muli sa ating panibagong video. Video po natin ngayon ay kasamahan nyo po kami na mag-duty dito sa bayan po ng Apalit. So December 31 po ngayon, December 31, 2022. Ngayong araw na to araw po ng Sabado. Yan. Samahan nyo po kami. Meron po, ito po yung pinaka last duty namin ngayon buong taon ng 2022. Ayan, kasama po namin si Master Bray. Sandali, may babasahin lang, may nag-text. Okay. Nantay na po ako doon. Kasi half day lang po yung duty namin. Bali time check tayo. Anong oras na ba? 10:40. Hanggang alas 2 lang po yata kami ngayon. Half day lang, so hindi ako nakapunta na maaga kasi nag-duty ako gabi sa trabaho ko, so puyat. So ayun, kahit pa paano may tulog naman. Ayun, maganda tanawin dito sa area ko. Dito po ako sa Sitio Paligi, Barangay Colgante pa rin to. Yan, makikita po ninyo dito yung ayan, makikita po natin yung ginagawang project ng gobyerno, yung LRT. What? Yan po from Manila to Clark Air Base, Clark Aguiles. So papakita po sa inyo pagdating doon, i-update ko po kayo kung sino yung mga kasama natin, kasi wala pa po akong idea kung sino na po yung mga nandoon. So kanina may pumunta sa akin sa bahay, sinusundo ako, si Bro Roger. Ayan, shoutout sa'yo bro. Tapos pasensya ka na, tulog pa ako, kulang, medyo napuyat sa trabaho. Ayan, bali pasado alas 4 na po ako lumabas sa aking trabaho. Tapos shoutout po sa mga kapatid natin dyan na guardians, tapos sa mga subscriber, yan, mga bro and sis, kahit po hindi guardians, ayan, shoutout po. Happy New Year po sa inyong lahat. Yan, at maraming salamat po sa mga suporta na binibigay po ninyo sa akin. Ayan, so tara po, samahan nyo po kami. Tara, hello pare ko. Ayan. So tara po. Yan, yung pong magkakasama ngayon matatapos yung taon ng 2022. Ito, si Bromandi, si Esther. Yan, Esther. Tapos yung kanyang rasila, si Bromanyo. Tapos si Esep. Yan, si Esep Emil. Yung ibang tropa nakakalat po dito sa buong bayan ng Apalit. Nice. Kanina si Founder John, ay nadaanan natin doon. Pati kita, ingat siya. Hindi, kaya ingat ko rin. Si Bro Roger, ilapalo ko naman. Ha? Bro Roger. Bro Dani. Seymour. Oo. Si SF, si Master Fry kasama po ni San Diego. Doon na ground po sila. Bro Danny, Bro Roger, ayan. Magkakasagya kayo eh. Magkakasagya kayo. Hindi na lang ako mali. Oo. Kaya pumunta sa bahay kanina, tulog pa ako. Bigising agad. Bigising ko nga yung ito yung bayan mo nun eh. Oo. Kahit saan eh. Oo. Pasagya kayo, Founder John. Oo. Ito. Kalangin tulo eh. Oo, men. Dami ng tulong ka rin. Tulog ka pa sa guling yan eh. Alam ka rin.
Wala, lalakuhan ka rin. Kini talagang kaya tamo eh. Tayo, kayo. Lagi ay. Ha? Yes, sinawa. Lagay makatalakan ka. Sinawa kayo ng salgan. Nakasalubong ko na. Nakasalubong ko. Pepa lang lang ang tingin lang ako. Sinawa kayo ng salgan. Sige. Ate pa kanyang banda ka rin. Oo, natawa na sige eh. Ah. Kaya mo lang. Oo. Hindi pa kami naging kain. Tayo. Ano yun, anak ka. Ito lang ko lang sa guli na tanggeta. Eh, sino ko lang sa guli. Itong dalawa na makakasalubong natin, Sampaloc chapter. Hello po. Oh, ayun muna kayo. Yan, bro. Thank you, good morning. Ay. Ito, si Bro Andy, Colgante chapter. Yan. Di pala kita yung master. Ay, tayo master. Oo. Wala ko may kaya sa San Diego. Aliyo? Maliya wala. Ito lang kayo sa guli. Ito si Master. Kamusta? Agad. Traffic. Bro, tan. Machilareta nga ka rin eh. Oo. Si... Machila kayo na eh. Salo? Salo ang aliwa. Ah, ito. Ay, founder na eh. Bro, panggalayo. Ay, bro, panggayta. Oh, dito kami say. Ito po, nandito po kami sa bayan ng Kapalit. Dito po sa malapit sa public market sa MacArthur Highway. Nandito po, nag-assist kami sa daloy ng trapiko. Ngayon okay naman po. Maganda naman po ang daloy ng trapiko ngayon dito. Dito po ay mga nagpa-park po dito sa tabi, pinagbabawalan po namin para maging maayos at dire-diretso po yung mga sasakyan. Ayan po, tulad po ng mga pinapalit po sa mga gilid. Bawal po mag-park, titiketan po pag ayaw sumunod sa trapiko. Ito po ay ngayong New Year namin ginawa, nasalubungin namin ang bagong taon. Subalit pagkatapos ng alas 4 o alas 5 ng hapon, magsisiuwian na po kami sa aming kanya-kanyang bahay. Ito po ay para makatulong lamang sa bayan ng Kapalit. Sa magitan po ng aming Mayor, Mayor Junti Tangco, Vice Mayor Peter Hugo, at saka mga council ulit, mga pulis po natin. Ayan po sila, umikot po sila. Yun lang po. Happy New Year po. Maraming salamat. Itong taon po na to, ito po yung uling duty po namin ngayong 31, December 31. Dito po nagpapasalamat po kami sa dumalo sa pag-duty bilang volunteerism, Mike Deltapor, Kapalit, Pampanga. Yung mga members, Sampaga, Sampaloc, Sulipan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bagamat po dito po sa atin, dito po ay si Sir Noah po. Happy New Year po sa inyo at maraming salamat po sa tiwala, Sir Noah, Abong-abong. Thank you po. God bless po sa atin lahat. Sana maging masaya po ang bagong taon natin, lalo na po magsalubong ng bagong taon. Yun po ay ito po ay talagang nagagalak kami sa pagtulong sa bayan ng Kapalit sa magitan po ng aming mahal na mayor at
mahal na Epe dito sa Apalit. Kami po ang tinawagan bilang force multiplier dito sa Bayan ng Apalit. Yun lang po, maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Sa taon sa mga naging kasama namin na nag-duty itong buong taon po ng 2022 mula po noong January na nakaraan hanggang ngayon kasalukuyan na huling araw ng pag-duty namin ngayong taon ng 2022. Yan mga bro and sis, shoutout sa inyo, maraming salamat. At sa mga pagtugon ninyo kay Master, sa mga tawag ni Master sa inyo, ayan, lagi kayong nandyan. Sa mga chapter ng unay natin yung mother chapter ng Colgante, yan, maraming salamat kay Founder Emil na rin, tapos sunod kay Founder Aman, yan, tsaka yung mga opisyal. And then sa San Vicente chapter, maraming salamat Founder Jun, saka sa mga opisyal mo. And then dito sa Sampaloc, ayan, maraming salamat mga bro and sis sa mga pag-duty na magkakasama pa tayo nila Master sa buntag po ng at sa Dalipan chapter. Dapat po Master yung ano natin, batiin po natin yung mga chapter natin sa mga bebet po. Ayan, Candelaria chapter po at saka Balibagi chapter. Happy New Year po sa inyo lahat. ayan. Maging masaya po sana tayo ngayong New Year. Maraming salamat. Ayan. Happy New Year po, Balibago chapter and ano pa yun? Candelaria chapter. Ayan po, mga bro and sis, mga official po dyan, kay Founder. Ayan, Happy New Year po. At Happy New Year din po kay Sir Nova Bungabong po. Ayan. May ano po ulit. Ikutin ko yung mga tropa natin na naka-duty. Ayun, yung iba natin sa kabila, ayun. Lalapitan ko po sila. Sir, maraming salamat. Sige po. Bro, salamat. Durot ako na sa guli. Mga kasama ating pagpuli, itong ating samahan na walang katulad na dapat natin ipamalaki sa ngayon. At darating pang henerasyon na tayo'y mga kadyas, mga Ginoo at nakakaisang katuwang ng lahing Pilipino, magigiting at maalam na tagapagtanggol ng bansa at lipunan. Yan ang mga kadyas, taaslo tayo mga kasama, na tayong kadyas ay may pagkakaisa. Walang iwanan sa huling patak ng dugo. Mabuhay! Mabuhay! Mga kadyas, mga Ginoo at nagkakaisa, katuwang ng lahing Pilipino, magigiting at paalam na tagapagtanggol ng bansa. Yan, dito ko na pala tapusin yung ating video at maraming salamat po sa aking nakasama ngayong taon na ito. Happy New Year po sa lahat. Happy New Year, SF Emil. Ito yung aming duty. So maya uwi na po kami. Papahinga lang po kami. Yan, shoutout po sa mga ating subscriber. Maraming salamat po sa inyong ginagawang suporta sa pagpapalito. Sa mga hindi po mag-subscribe, meron po makasuporta po ninyo yung channel. Like po, yan po yung schedule para po lagi kayo updated sa mga yaman. Maraming salamat.